What's up sa inyo mga kalikot? JP Tech PH here. At mahigit isang buwan tayo nagantay para makuha na natin yung mga required parts ng ating Acer laptop. So ngayon, nakuha na natin kahapon ng ating parts ng Acer laptop na to. So ngayon mag-uumpisa na tayo sa ating upgrade edition ng ano natin, Acer laptop. Wait lang, papakita ko lamang sa inyo. Babalik lang ako. So ito ang ating Acer laptop ng isa sa mga subscribers natin sa YouTube. So ito yung na-discuss natin nung dun sa last na video ko. So hindi pa na-release. Okay, mag-alala, i-release ko na rin after nitong upgrade video na to. So hindi ko na magpapatagalin pang intro at ako'y na-excite na kung ano magiging resulta ng ating Acer laptop upgrade video. Okay, let's get started. So itong Acer Aspire E14 na to ay nanggaling pa sa Dasmariñas, Cavite. So yung client ko dumadaing na sa akin na naghahang lagi yung pag nag-open siya ng application like Microsoft Edge. Parang ang tagal mag-start dahil nga siguro yung sa specs niya na dati na parang pang Windows 8. Ito, bigay ko sa inyo yung details ng specs. Bali ito ay powered by Intel Pentium 3 556 processor. So, dual core processor siya. Tsaka 2 gigs of RAM. Tapos, 500 gig hard drive. So, yung hard drive yung good naman. Wala naman ako nakikitang issues. Ang problema lang natin is yung OS niya na naka Windows 10. So, medyo mabagal talaga siya. Okay, testing ko muna yung unit. Magbabalik naman ako. Kung mapapansin nyo guys, yung startup ng Windows na to, sobrang tagal. Kasi, yung RAM requirement kasi nitong Windows 10, pasok naman siya actually, pero hindi siya not sufficient yung para mag-perform ng maayos. So, eto, nag-request ako sa kanya kahapon pa na palitan na rin pati yung OS niya ng SSD na yung OS. Tapos, nagpabili na rin ako nito. Ito, wait lang, papakita sa inyo guys. Ito yung ating HDD caddy para naman sa second hard drive. Since hindi naman usable yung kanyang CD-ROM drive dito, yung DVD-ROM drive. So, tatanggalin ko yung DVD-ROM drive at ilalagay ko to para sa kanyang hard disk. Kasi yung hard disk niya, hindi naman pwedeng hindi gamitin niya yon. Ang sabi ko, gamitin na lang niya para sa extra storage, para doon na lang niya ilagay yung mga personal files. Okay, wait na lang natin matapos muna tong
yung sa sequence ng Windows. Tapos bubuksan na natin yung unit para makita natin kung may nagbago ba sa performance niya dito sa PC na to. Okay. Wait lamang. And wait, bago ako umpisa muna, ito na yung PC niya pag binuksan. So matagal siya mag-starting kasi dahil nga 2 GB RAM lang yung kanyang memory at hindi rin maganda. Kaya required talaga nito upgrade. Sinadjust ko na talaga na mag-upgrade. So wait lang. Antayin ko muna siya mag-start, tapos bubuksan na natin yung unit. Okay? Ito na yung PC niya nung nag-start, nabuksan na natin. Kita mo naman, sobrang sluggish yung performance. Kahit mag-refresh ka, matagal lumabas minsan. Mag-open ka nga ng task manager, maghahang pa. Yung start menu naman, ay yung taskbar naman, ayan, nagdo-loading na ganyan. So, di na ako magpapatagal dito. So, buksan na natin yung unit para di na tayo mainip. Okay? In order to gain access to sa unit na to, so, kailangan natin tanggalin lahat ng screws na to. So, ilan screws pa to? Wait, mag-umpisa pa tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, 16 screws ang kailangan natin tanggalin dito sa unit na to para mabuksan natin. Okay, wait lang. Aayos muna ako ng camera. Kailangan ko muna mabuksan tong unit. Okay? So, tapos na natin dismantle tong unit. So, ito guys, medyo doble ingat kayo dito. Ito yung mga ribbon cable for touchpad and keyboard. So, dapat pagka nagkakalas kayo ng gantong unit, kailangan magdoble ingat din. Anyways, yung RAM ng ating laptop na to ay nasa ilalim. So, ang gagawin natin kakalasin muna natin tong tong motherboard para magkaroon tayo ng access sa sa memory. Okay, wait lang. Magbabalik lang ako after ko makalas muna yung motherboard. So, itong Acer laptop na to ay may Wi-Fi AC Wi-Fi. So, ito maaaring makasagap din ng 5G Wi-Fi. Then, ito yung ating 500 gig storage na hard drive. So, wait, tatanggalin ko pa yung ribbon na to para maka-access tayo dito sa sa hard disk bago natin tanggalin. Okay? Tatanggalan na natin. So, gagawin ko, papalitan ko muna to. Wait, i-ready na natin pamalit. So, ito yung nabili ko kahapon sa Gilmore. At ito yung nabili ko dito sa 9th Avenue. Ito ang Team Group CX2 SATA SSD na 256 gig. So, itong Team Group CX2 na to, subok ko na to dahil meron ako nito na naka-install sa aking laptop 1 year ago. Ito yung aking laptop na Acer Aspire din. Bali ito, ilalagay ko dito sa pinaka main storage niya. So, tatanggalin ko na tong hard drive. Then, itong RAM na to, ito ay Ultimax DDR3L 1600 MHz. So, yung RAM nitong tatanggalin ko na, yung 2 gig. So, hindi ko siya pag-mix kasi hindi maganda. So, ang gagawin ko lang, yung 8 gig na lang matitira na nakakabit.
wala na yung 2 gig niya. Bali, tatanggalin ko na. Okay. Disassemble ko muna yung motherboard para makagkaroon tayo ng access dun sa, sa memory. Okay? So, ito ang kanyang original hard drive, ang WD Caviar Blue 500 gig hard drive. So, nahirapan pa ako i-dismantle to dahil kailangan ko patanggalin tong kanyang speaker tsaka tong USB and headphone port na board. Okay? Natanggalan na natin. So, itong WD na to, ilalagay ko na to sa caddy. Bali, ang kailangan ko na lang ilagay dito yung ating Team Group CX2. Okay? Kabit ko muna saglit. So, okay na, nakakabit na ang ating Team Group CX2 256 gig hard drive. Solid state drive. So, ito panalong-panalo ako dito sa Team Group na to kasi subok yan. Subok ko na tong garantisado talagang matibay. Basta lang, wag lang talaga siya bubugbugin ng maraming files. Kunwari, sobrang sequential read and writes siguro. Kasi yan ang mas nagkakaroon ng fatal sa SSD. Mas bumababa kasi ang buhay ng SSD kapag binubugbog sa sequential reads and writes. So, dapat, ang gagawin nyo lang, meron kayo nakakaliling hard drive na isa. Ito. Bali, ito yung panghalili mo for storage. Then, ito na. Lalagay na natin yung RAM. Kailangan ko muna kalasin tong board na to para magkaroon tayo ng access sa memory. Okay? Babalik naman ako. So, ito ang ating motherboard ng ating Acer laptop. So, ito nakikita nyo naman na meron siyang dalawang memory slot. Ito yung dati niya, yung 2 gig. Tapos ito yung extra slot niya. So, pwede siya ma-upgrade up to 16 gig if you wish. So, ito, hindi ko pa, i-replace ko pa to kasi mukhang, na yata itong, nito. Mukhang tuyot na yata yung thermal paste. Tingnan ko. Mare-replace. So, install natin yung 8 gig. Tatanggalin ko na tong 2 gig niya kasi hindi ko siya pwede i-mix dahil magkakaroon ng iba't ibang klase ng problema. Baka magloko pa yung system niya imbes na yun lang yung problema. Okay? Install ko muna yung 8 gig saglit. And additional info lang guys para sa mga curious kung bakit may L sa DDR3L. So, itong RAM na to ay low power DDR3 kaya siya tinawag na DDR3L kasi para ito sa mga gantong klaseng laptop. Kahit sa mga laptop powered lang na na PC, pwede rin. Ang kaibahan kasi sa ordinary DDR3 tsaka DDR3L, which is yung voltage lang kasi. Ito can perform 1.35 volts siguro na na DDR3L. So, pag nilagay mo DDR3 dito, maaaring hindi gumana guys kasi base kasi ito sa chipset niya, sa motherboard. So, hindi ka pwedeng maglagay ng DDR3 memory lang na pang laptop. So, kailangan mo lang is DDR3L lang. Yun lang ang compatible, okay? Okay, install ko na. Okay guys, tapos na natin install yung kanyang 8 GB RAM tsaka mag-replace ng ating thermal paste. So, request niya din yan. Baka kailangan kasi i-replace din para hindi mag-impacted yung performance. Okay. Linisan ko muna yung natin, yung fan blower niya para gumanda ulit yung performance ng PC na to. Okay. Magbabalik naman ako. So, okay na. Installed na ang ating SSD na Team Group CX2, taas yung RAM niya na 8 gig na DDR3L. So, okay na. Nilagyan ko pa ng Kapton tape tong ibabaw ng processor para maiwasang matamaan ng debris or ng tornilyo. Tapos, itong dito sa Wi-Fi. So, itong Wi-Fi AC na to, may kasamang Bluetooth pala to. Para, kumbaga combine siya. Okay. Reassemble ko lang saglit. Hindi ko nga lang install muna yung CD-ROM kasi dito ko lalagay yung caddy. Okay, magbabalik naman ako. Okay, naikabit na natin yung keyboard and mouse, touchpad. So, di ko muna sinara kasi para ma-check natin kung may other problems pa. Okay, kabit ko lang ang ating adapter sa likod. Okay, nag-indicate na siya. Power on. So, hintayin natin kasi bagong memory naka-install eh. Yan, okay na. So, wala pang OS yan guys. So, magaganyan lang yan si Acer.
kailangan natin ma-access yung kailangan natin ma-access yung yung setup. So wait lamang, medyo may hirapan ako kumilos dito. Okay, magbabalik lamang ako, kailangan ko ma-access muna yung BIOS setup. So nandito na tayo sa BIOS setup nya. Bali, powered by Insight H2O na BIOS. So ito yung ating RAM memory installed, 8192 MB. So 8 gigs of DDR3L. So punta tayo sa punta tayo sa setup. So kailangan ko i-disable yung secure boot. Anyways, bibigyan ko kayo ng tip paano matatanggal yung secure boot, ma-disable yung secure boot. So kailangan nyo muna mag-enter ng supervisor password. So pasok kayo ng bagong password. Let's just say mag-input ka ng 4 na zeros. Tapos re-input mo ulit yung 4 na zeros. Yan, okay na. Changes has been saved. Ngayon, pwede mo na i-off yung secure boot temporarily kasi pag naka-enable yung secure boot, guys, ang mangyayari, hindi magpo-proceed yung installation nyo ng Windows. Magsa-stack up siya sa mag-error siya. Kumbaga hindi niya itutuloy dahil secure boot is enabled. Okay? So, wala tayong bootable device. Bali, gagawin ko muna yung Windows 10 21H1 na agad na OS. Wait lang. Gawin ko muna yung bootable bootable drive natin para mabilis tayo. Okay? Okay, tapos na natin yung screw down nitong laptop na to. Unfortunately, mali lang ako nang bili nitong HDD caddy. Dapat ang bibiling ko is 9.5mm ang size. So, masyadong malaki tong nabili kong caddy. Kaya, itatabi ko na lang to. Bibili na naman ulit ako ng bago. Okay? Tapos na natin gawin yung Windows 10 21H2 dito sa ating PC. So, kailangan ko muna siyang gawin na natin dito sa kabila. Okay? Magbabalik lamang ako. So, yun guys, naka-disable ulit ang ating secure boot. So, kailangan natin i-disable muna para ma-read niya yung OS. Okay, naka-priority siya sa first, yung USB HDD. So, kailangan ko muna escape. Okay na to, hindi na kailangan maggalaw ng setting sa ating BIOS para masimulan na natin. Okay? So, may problema pa ako guys. Mali yung version na na-download kong Windows 10. Portuguese pala yung language. So, ayoko naman so revert back lang natin sa 20H2. So, may ways pa naman ma-update pa naman to hanggang 20. Sa ngayon, si Windows 10 meron namang update which is 21H2. So, nirelease na siya nitong November lang. Bali, annually na ang update ng Windows 10. Hindi na gaya nung dati dahil mas natutok sila sa priority dito sa Windows 11. Okay? Wait lamang guys, abang inuulit ko ulit yung procedure. Antayin ko muna. Tas bibili pa ako ng extra na na caddy kasi mali yung nabili ko. Okay? Okay, so tapos na tayo maggawa ng bootable disk ulit kasi mali ako na nagawang bootable drive. Portuguese na Windows 10 yung na-download ko. So, ito yung Windows 10 natin. So, kailangan ko muna i-run yung natin, this part kung nakaset siya sa GPT. Wait lang. Medyo manginig yung pasensya na. Manginig ang kamay ko sa paghawak sa aking camera. Okay? So, nasa this part tayo. Tayo natin. So, automatically, select nyo na sa this 0. Kasi, yan na talaga yung default nyan. Yan. Tapos, saka nyo i-type yung convert GPT. Kasi, di pa naka-GPT partition yan. Okay na. Exit. Exit natin guys. Ayan. So, ito na dito na tayo sa installation media na installation setup ng Windows 10.
Remind ko lang guys, itong laptop na to ay previously installed is Windows 8 Home single language. So dapat ang i-install nyo dito, kung walang SL single language dito, bahala na lang yung OS nito. So install natin Windows 10 Home. Yan, wait. Yan. Windows 10 Home lamang ha. Huwag kayo mag-i-install ng Windows 10 Pro dito dahil hindi tatanggapin ng OS. So okay na, ito yung drive natin na naka-install yung Team Group CX2. So ito, single partition lang guys dahil single hard drive lang naman. So yung CADI mamaya bibilang ko na to kasi palpak. Okay. Installation na siya guys. Magbabalik naman ako after na ating ma-setup. After na rin dun sa OOBE. Okay? Tapos na tayo sa unang ng Windows 10 natin. Unang format. Unang installation. So nagpunta muna ako sa BIOS setup saglit para disable yung password. So gagawin nyo, i-enter nyo yung dating password which is yung 4 na 0. Tsaka nyo i-double press enter para ma-clear yung password. Ngayon, naka-enable na yung secure boot at naka-gray out. Yan. Hindi nyo ma-set yung secure boot. Okay. Ano na lang, isang installation pa ulit at okay na tong PC na to. Okay, magbabalik lang ako. 15 minutes later. Yan, tapos na ang ating installation ng Windows 10. So, ang gagawin ko dito, try ko mag-record ng after booting niya kung may in-improve ba sa performance. Okay? Magbabalik na ako guys. Wait lang, i-record natin ulit. And it just like that, malaki ang in-improve na performance kahit pa paano ng ating laptop na to. So, wait lang, check natin yung task manager. Guys, ito. So, ito yung niya. Processor. Makikita nyo. Pentium 3556U. Kasi ito yung RAM natin. So, na-accommodate naman niya is 8GB. Kasi ito yung ating SSD. Okay, mag-install muna ako ng driver saglit. Medyo matagal nga lang to pero hindi ko na isasama sa video kasi madali lang naman to guys. Kahit kayo kaya niyo namang magawa to. Okay? Another info guys, about sa activation ng Windows kasi na-discuss natin kanina na Windows 8 Home SL ang original na license. So ito ang lumabas na ito dapat naka-install sa kanya na license which is Windows 10 Home Single Language. So install natin siya ngayon. Tapos wait lang natin mag-restart yung PC kasi dito natin malalaman. Okay? Saglit lamang. So ito guys, ni-restart natin yung PC. So sa activation niya is nakaset siya sa Windows 10 Home Single Language. So ito yung original license niya na naka-integrate sa system. So okay na. Hindi na natin, yun na lang, Windows Update na lang problemahin natin. Okay na to guys, yun lang. So hanggang dito na lamang ang ating video. Kita nyo naman na successful na po ang ating Acer laptop. Ready to use na siya. Wala na tayo po problemahin dito dahil yung performance niya. Likewise, expected na natin na kaya na niyang i-run yung Zoom
ng maayos, makapag-browse the web, tsaka makapanood ng YouTube. Okay, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe at i-hit ang notification bell natin para updated tayo sa mga bagong videos. Anyways, maraming salamat sa owner ng laptop na to na ipinagkatiwala niya sa akin na ipaiwan dito yung unit ng mahigit isang buwan. Bali, isusoli ko na siya later this month lang para magamit na niya sa mga susunod pang araw. Okay, hanggang dito na lamang guys. Ito si JP Tech PH, pansamantalang nagpapaalam at maraming salamat sa inyong panonood.